lupad. So, hi guys! Welcome back to our YouTube channel, MCgreen Garden. So, ngayon guys, hindi muna tayo maghahalaman. So, meron kasi akong ipapakita sa inyo na maliit na ibon. Meron kasi nagbigay sa akin ito. So, ito guys, ipapakita ko sa inyo. So, yan guys, yung sinabi ko sa inyo na may nagbigay lang sa akin. Yung maliit na ibon na yan guys. Isa siyang Morion. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya pakainin. So, wow! ayan, pinapakain na natin si Morion guys. At ang lakas niyang kumain, oh. Ayan, kitang-kita nyo guys, talagang ang ganda-ganda niyang kumain. Sobrang cute niya guys. Ayan. Cerelac din ang pinapakain niya guys. Ayan, Cerelac din ang pinapakain ko sa kanya. Ayan. Enough na. Kain pa siya guys. Ayan. Tingnan nyo guys. Sobrang cute. Ang lakas niyang kumain. Ayan. Ayan. Parang busog na ata siya guys. Kaya enough na. Enough na. So, ayan guys. Ayan, naiputan ako. Oh my God. Okay, so ngayon guys, ay lalagay na natin siya sa kanyang sa kanyang karton. Okay, so ayan guys, tapos na natin pinapakain si Morion. So, ilalagay na natin siya sa karton niya guys. Para matulog na siya. Ayan. So, ngayon guys, tapos na natin pinapakain si Morion. At ngayon, ay i-update ko kayo kay ni Yellow at ni Kiyaw. So, ito na pala sila ngayon guys. Ayan. So, malaki-laki na sila guys. Ayan. Ayan. Malaki na sila. So, ngayon guys, nag-stop na akong pakainin sila ng Cerelac. So, ang pinapakain ko sa kanila ay feeds na. So, ito yung pinapakain ko sa kanila guys. Ayan. Feeds. So, ganito yung itsura guys. Feeds. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko sila papakainin. So, ganito lang guys. Open. Ayan, ganyan lang guys. Ayan. Yellow, kiw. Yellow, kiw. Yellow, kiw. Ayaw na niya. Parang nahiya. Ano, kiw. Open. Ay, lupad. Kadiya. So, ayan guys, parang ayaw na nilang kumain. Kasi pinapakain ko sila kanina. So, hope guys, nagustuhan nyo ang video na to. Please do subscribe. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel kung gusto nyo ganito ang mga video na i-upload ko. At sa paghalaman naman guys, kaya
Subscribe na sa mga hindi pa nakapag-subscribe. At don't forget to click the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod kong videos na i-upload about birds and plants. So, thanks for watching guys. Bye!